Hey guys, welcome to my YouTube channel. Kung first time mo pa lang sa channel na ito, please subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa mga bawat upload na video tungkol sa mga government inquiries at mga tutorials. For today's video guys, pag-uusapan natin ngayon kung paano mag-deposit sa BPI gamit ang ATM at passbook. Kaya tumuto ka lang guys sa video na ito hanggang dulo para malaman mo kung paano ang proseso ng pag-deposit sa BPI gamit ang ATM at passbook. Kaya huwag na nating patagalin pa, let's start! Para sa mga first timer po at may bagong bank account sa may BPI, simple lang naman po yung pag-deposit sa may BPI. Ang kailangan nyo lang gawin ay pumunta sa BPI na branch kung saan kayo nagpa-open ng account. Pwede naman po kahit saan mag-deposit na BPI branch, pero kapag malayo na po, may mga charges na po ito. Kaya kung saan ka nag-open ng bank account, mas okay na doon ka na rin mismo mag-deposit. Kapag nasa BPI branch ka na, sabihan mo lang yung guard na magde-deposit ka. At sunod may makikita ka dito sa gilid ng BPI branch ng queuing system kiosk. Dito ka po kukuha ng yung number para makapag-proceed at makapag-deposit sa may counter. Bali ganito po yung itsura guys ng queuing system nila. Kailangan mo lang gawin, i-click yung screen ng kiosk. Ayan, click mo lang po. Tapos, i-click lang natin ang deposit. Dito po natin i-enter ang ating account number. Bali 10 digit po na number ang ilalagay po natin dito. I-click mo lang ang next kapag nalagyan mo na at piliin kung cash or cheque ang paggamit sa pag-deposit. Tapos, i-enter mo lang dito ang total amount ng iyong cash transaction. Kung cash ang gagamitin. Kapag cheque naman, lagay mo rin dito yung total amount of your check transaction. Ayan, halimbawa 10,000 at ito po yung lalabas kapag nag-next ka. I-double check mo lang po yung nilagay mo na account number, cash amount, or check amount. Kapag okay na, i-click mo lang yung next. Tapos ganito po yung lalabas. Do you have another transaction? Click mo lang yung no kapag wala na. Ayan, ibig sabihin po yan, meron ka lang queue number. Kunin mo lang ito sa ibaba. Ayan, automatic po yan na magpiprint. Tapos click lang natin yung okay. Ayan, tapos na po para sa pagkuha ng queue number. Bali, ang susunod mo naman na gawin is magantay sa pila at tingnan mo sa monitor ng BPI ang iyong number. Kapag lumabas na sa screen ang iyong number, halimbawa N96, ibig sabihin kailangan mo na pong pumunta sa may counter. Kapag ATM ang iyong gamit, okay lang. Pero kapag passbook ang iyong gamit, kailangan mo po ito dalhin para makapag-print yung bank teller at makapag-update sa iyong passbook. Syempre, ibigay mo na rin po ang iyong number sa kanya, tapos ibigay mo na rin yung amount na kailangan mo i-deposit sa iyong account or sa ibang account. Kapag okay na yung transaction, antayin mo lang po ang resibo at i-double check ang iyong account number na nakaprint sa may iyong resibo. Pero kapag merong mali, kailangan mo po kausapin yung teller. Pero kapag okay naman ang lahat, kapag meron ka namang online banking or online app sa may BPI, pwede mo naman po ito agad tingnan. Dahil mag-a-appear po ito agad kapag once na nakapag-deposit ka na sa iyong account. Kung gusto mo naman malaman kung paano mag-register online para ma-view mo ang iyong pera sa iyong bangko, i-click mo na lamang ang link para makapag-register sa may online banking ng BPI. Ganun lamang kadali guys kung paano mag-deposit sa may BPI gamit ang iyong ATM or passbook. Kaya kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe, i-share at i-like ang video na ito. Maraming salamat po.